hopefully, nakikinig ang family ngayon. Oo. Ang aking batchmate, Mr. Ano yan, si Bunker. Glenn Lombao. Oo. Sana mate matabangan ka kan sa tuyang product. Oo. Kaya doon sa mga batchmates ko, ano yan, the first line of defense against all ailments is ourselves. Mag-ingat po tayo because ang sakit ng tao, sabi nga, 20% genetic and 80% lifestyle. Yung lifestyle natin ay pwede natin baguhin lalo na tayo ay nagkaedad na po. Okay? So, eto, as promised, isang taong na desperate sila, yung pamilya, naubos na yung kabuhayan. Opo, milyon-milyon na ang ginastos. Buti na lang merong nag-alok ng ating CMD. So, pakinggan na lang po natin paano nga ba tumutulong ang HCI-CMD sa mga na-stroke. Pero wag intayin ma-stroke ha. Prevention is always better than cure. Kasi ang product natin, kung healthy ang pamilya, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi po kayo basta-basta nagkakasakit. So, eto ngayon, pakinggan natin ang kanyang kwento, paano natulungan ang kanyang father na matindi na po ang pinagdaanan. Pakinggan po natin. Okay, ito ngayon sa tabi ko. Isa ring matinding leader ng Health Code International. Siya po ay isang professor sa isang kilalang school dito sa Manila. Kasama namin siya dito sa Indonesia. Pero yan, magpakilala na lang siya para marinig nyo ang kanyang magandang boses. Siya po ay si Dr. Eileen Camba. Siya po ang HCI stockist sa Cubao City. Good morning, ma'am. Mag-share ka naman sa mga taga Bicol. Ano ba, ba't napadpad ka dito sa Health Code International? Ano ba yung magandang experience nyo sa paggamit ng ating produkto? At syempre, ano na experience nyo sa HCI base na to? Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kapatid at kababayan dyan sa Bicol. Alam niyo po, napaka-saya po namin mag-asawa dahil minsan sa buhay namin na-meet namin ang HCI-CMD nung year 2010. Actually po, nung time na na-meet namin ang CMD, hopeless, parang nasa end ng road kami kasi dahil dun sa daddy namin na isang division chief ng National Statistics Office. Healthy yung lifestyle niya, pero one day, biglang pumutok yung ugat niya sa ulo. So, 1 year po kaming palipat-lipat ng hospital. Ang daming expenses. Lahat kami nagsuffer financially, physically, emotionally, buong family. Kasi gusto namin i-survive yung case ng daddy namin. Pero, sobrang limited yung mga resources. So, totally, nagsuffer yung buong family. Pero, may isang angel na pinadala ang Panginoon para ma-meet po namin ang HCI-CMD. Sabi niya sa amin, ang HCI-CMD daw ay napaka-effective sa lahat ng ating mga karamdaman. Kahit anuman ito, ay kaya itong pagalingin or kaya itong tulungan na tayo ay gumaling. So, nung una po, sabi ko, it's impossible na napakalaki na ng expenses namin, hindi nga napagaling ng doctor, ng mga hospitals. Millions na po ang nagastos. Pero ito daw ay makakagaling sa ating mga karamdaman. Pero dahil po ay sobrang depleted na ang aming finances at hopeless na po kami, trinay po namin ang HCI-CMD. Pero at the back of our mind, basta may nagawa lang kami or may ginawa kaming effort para sa daddy namin. Hindi namin akalain after 5 days na pinapainom po namin ang dad namin ng CMD 20 drops 3 to 4 times a day. Tapos pinahid po sa buong katawan niya mula ulo hanggang paa. Nagulat yung doctor, nagbumalik yung doctor kasi sabi niya, anong ginawa niyo? Normal ang BP, normal ang sugar level, tapos
wala ng trabaho, okay? So, naputol talaga, biglang nawala. Oo, pero pagpapatuloy natin 'to, yung kwento ni Dr. Eileen Camba kung paano naka-recover ang kanyang father. Pakinggan po natin. Sa product natin na HCI-CMD, pero at meron pa ring doubt. Pero sa kabila nun, ako din po personally as professor at nagtuturo ng maraming taon na sa university, may mga stress. So siguro yun doon ko nakuha yung aking cyst sa breast. Medyo malaki na siya. In fact, natakot na po ako at nagpa-insured na po ako kasi sabi ko, at least kung may pera yung family ko, na-insured ako, so hindi sila mag-suffer financially pag naranasan namin yung nasa hospital. So, nagpa-insured po ako. Pero sabi ng husband ko, itry mo yung CMD kung bakit yung kay dad, 50-50 yung condition niya, natulungan siya in just 5 days. So, ang na-feel ko po sa breast ko, sobrang painful. Ang sakit-sakit po hanggang likod na parang every single day umiiyak ako, parang gusto ko nang maghabilin sa mga anak ko dahil maliliit pa po ang mga anak ko nung time na yon, 1 year old, 2 years old. Pero kaya sobrang depressed ako kasi sabi ko ang liit-liit pa nila, iiwanan ko na dahil sa pain na nararamdaman ko, parang hindi ko na po kaya. Tapos sabi ng husband ko, itry mo yung CMD. So, trinay ko po ang CMD, 20 drops 3 times a day. Tapos, pinapahid ko rin po sa aking dibdib. After 1 week po, nagulat ako, nawala yung pain. Totally nawala yung pain, parang magic. Tapos, after 1 month, bumalik kami sa doctor, nawala po yung cyst. So, sobrang na-amaze ako. Sabi ko, my God, napakaganda ng product na to. Mura pa. Pero, natutulungan tayo, lalo na yung mga katulad namin, na ordinaryong na sa government service na konti po ang sweldo, paano isusustain kung may mga sakit pang nararamdaman? So, ang dami pang expenses sa family, di ba? Kawawa po. So, buti na lang po nakilala namin ng CMD. Pero po, ako pa rin, sa family ko lang po ina-apply ang CMD. Sa isip ko dati, at least secured yung family ko. So, yung mga expenses na dati na pupunta sa mga sakit, sa high blood, maintenance ng nanay tatay ko, ng mga anak ko, may mga allergies, may asthma, hindi na po kami bumibili ng gamot ngayon. In fact, yung money na napupunta dun sa mga gamot, napupunta na po sa mas magandang bagay. So, na-enjoy na po ng family namin. Imagine mo na lang po, yung dati sa mga gamot, ngayon, na-enjoy na namin kumain sa labas, manood ng sine, o di kayo bumili ng mga gamit na mas mahalaga. So, napakalaking tulong po sa amin ng CMD. Hanggang sa one day po sa PUP, may isang faculty na matagal na po siyang nagsasuffer ng chronic arthritis. Co-faculty ko po siya sa Department of Economics sa Polytechnic University of the Philippines. Nung una po, ang philosophy ko, ayokong i-share sa iba yung CMD kasi natatakot po akong i-reject. Or natatakot po akong sabihan nila, ano ba to? Si Dr. Camba nagbebenta ng CMD, ng HCI-CMD. So ayoko pong makaramdam or makaranas ng frustration or di kaya ma-discourage ako or mapahiya ako. Pero po, nagkaroon ng burden yung heart ko na start ko kayang i-share ang CMD. Malay nyo, makatouch ako ng buhay. So yung co-faculty ko pong yun, 5 years na po siya na nagsasuffer nung sakit niya at ang naging effect po sa kanya, kailangan niya mag-inject ng steroids for 5 years. Hindi ko po alam kung magkano yung cost ng steroids kasi yung kanya pong driver nagsabi sa akin, Ma'am, alam niyo po ba kung magkano yung cost per injection once a month? 40,000 pesos po per injection once a month for 5 long years ang ginagawa po ng isang co-faculty ko. So, ang naging effect po sa kanya, bloated po yung buong katawan niya, yung mukha niya, manas-manas po. So, every single day, hindi po siya nakakapasok ng maayos sa school kasi po, kailangan niyang lagi magpahinga kasi yung naging effect sa kanyang katawan. So, lagi siyang absent, matanda na po siya tingnan, nag-mature po siya talaga. So, sabi ko, nagkaroon ako ng burden. Malay nyo, sabi ko, malay ko, makatouch din siya, makatouch ako ng buhay sa kanya.
So, hindi lang kami ang makinabang sa product. Maaring matouch ko rin yung buhay niya. So, nagkaroon po ako ng burden. So, sa faculty meeting po namin, usually po, makikinig lang kami dun sa dean namin habang nagmi-meeting. Pero nung time na yun, tinabihan ko po talaga siya sa upuan. Tapos, binigyan ko siya ng mga flyers. Sabi ko, ma'am, ito mas mura kaysa dun sa ini-inject sa inyo. Pero, maaring makatulong sa inyo kasi ako natulungan po yung buong family ko natulungan. Maliit lang siyang mahalaga, pero matutulungan talaga kayo. So, nung time po na yun, mataas pong kilay niya. Sabi niya, 40,000 per injection. Siguro at the back of her mind, sabi niya, 40,000 per injection. Tapos ito, mura lang daw, sabi ni Eileen. So, parang nakita ko sa mind niya, nagka-question siya. Pero ang sabi ko sa kanya, i-research niyo, ma'am. Katulad ng ginawa namin, i-research namin, ginoogle search namin. May internet na ngayon, ready yung information, yung lahat ng information tungkol sa product, nandyan, readily available sa internet. So, tingnan niyo po, kung maaring makatulong sa inyo. So, ang ginawa po pala ng mag-asawa, ni-research nila sa internet. So, sabi nila, kinabukasan, hinanap nila ako, nasan ba yan si Eileen? Tapos nung nakita nila ako, patingin nga ng gamot mo, pahiram nga ng gamot mo, sabi gano'n. O sige na nga ma'am, pero 790 to at member's price kasi naawa pa ako sa kanya dahil ko-faculty ko at gusto kong matulungan siya. So, 790. Tapos, nagugulat ako kasi every single day na lumilipas, weeks na lumilipas after 1 month, gumaganda siya. So, sabi ng mga ko-faculty ko, aba ma'am, ang ganda-ganda nyo na ngayon. Tapos, lagi na kayong pumapasok, hindi na kayo na-absent. Yun pa ang nangyari sa kanya. Tapos, kinausap ko siya, sabi ko, ma'am, anong nangyari? Ininom niyo ba yung CMT? Ay, oo, sabi niya ganun. Ubus na nga eh. Sabi niya, naku Eileen ha, nakachamba ang gamot mo, sabi sa akin, nakachamba. Hindi na raw siya nag-inject nung month na yun ng 40,000 per injection sa kanyang steroids. So, sabi niya, another 1 bottle para tingnan niya raw kung makachamba ulit next month. So, sige, sabi ko, at 790 ulit kasi sobrang love kita, ma'am. At 790 ulit, sige, member's price. So, trinay niya po ulit after 2nd month, sabi niya, nakachamba daw ulit yung ang aking product. So, niya, nakachamba ulit ang product mo. Eh, gusto niya ulit mag-avail ng 3rd bottle. Sabi ko, ay, ma'am, business na to. Kailangan at 980 na. So, on the spot, nagpa-member po siya para maka-discount. From then on until now, pag nakikita niya po ako, nakikita niya, parang angel pa ako sa mukha niya. Kasi po nakatulong ako. Imagine po, 40,000 per injection. Dati, pag may nagbe-visit sa amin, nagbibenta ng mga pearl, nasa tabi siya kasi nga expensive, ang mamahal po ng pearl. Nung minsan, dumalaw yung Muslim na nagbebenta ng mga necklaces na mga pearl, ang mamahal. Nagulat kaming lahat, siya na yung nasa gitna at lahat binili niya. Hinakot niya lahat kasi sabi niya dati sa sakit niya raw napupunta. Ngayon doon na raw sa mga gusto niya. So, napakaganda po ng ginawa ng product sa atin. So, yun lang po. Maraming salamat. So, ang galing talaga ng mga experience. Actually, marami tayong mga experience talaga magaganda sa paggamit ng ating mga HCI products. Pero alam mo, Dr. Eileen, meron ka pang i-share sa amin. Ano bang pagbabago sa buhay nyo, sa financial, sa takbo ng buhay nyo, mula na nag-join kayo sa HCI-BIS? Okay. So, alam niyo po, hindi lang kami nakatouch ng buhay. So, nagsimula po yun sa paano ka makatouch ng buhay ng mga tao. Hindi ko po akalain na with that burning desire na makatulong, financially na reward po kami. So, hindi namin akalain after 3 months of sharing CMD, HCI-CMD, HCI-BIS, natupad po unti-unti ang aming mga pangarap. Akala ko po dati, after mag-retire, saka ko lang ma-enjoy yung may sasakyan, may bahay, o travel sa abroad. Alam niyo po, sa awa ng Panginoon, ngayon po, almost 3 years na po kami nag-share ng CMD. Lahat ng pangarap po namin unti-unti nang natupad. In fact, nagkaroon kami ng bahay, ng kondo ngayon. Nagkaroon kami ng kondo ngayon, tapos sasakyan, tapos travels abroad, at saka monthly income po na mas malaki pa ng doble-doble dun sa mga sweldo namin before. So, naging mas maganda yung buhay, naging meaningful ang buhay. Pag tumutulong ka po pala sa iba, mabuti ang Panginoon, ibabalik niya po, i-reward po kayo. So, doble-doble ang saya sa buong family namin, masaya kasi na-enjoy na ng mga anak ko yung mga bagay na hindi namin na-enjoy before. Alam niyo po, dati, pag nag-grocery, hindi ko dinadala yung mga anak ko kasi pag nagtuturo sila ng mga bibilhin, tapos hindi ko kayang i-afford, nasasaktan pa ako, parang umiiyak ako. Ngayon po, pag
nag-grocery ako, pupunta ng mall, kasama sila, sky is the limit, sana sabi ko sa kanila. Kasi nga po, andun na-reward na po kami financially. So, hindi lang po kayo nakatulong sa iba, financially, ma-reward po kayo, mas-secure yung buong family nyo dahil sa HCIPs. Kaya we are so blessed, nandito po kami sa business na to, na feel po namin na mahal kami ng Panginoon kasi dun sa time na depressed kami, end na ng road, nagbigay siya ng light, nagbigay siya ng provision, nagbigay siya ng business, packed into one, healthy na po kami, financially rewarded pa. So, sobrang maganda po at masaya kami, nandito kami sa HCIBs. We are so proud na we are doing this hanggang sa mayroon kaming lakas, gagawin po namin to na Ayan na. Putulin na natin. Medyo mahaba pa pero sana po na-inspire kayo. Nag-umpisa lang ang kanilang paniniwala dito sa ating produkto dahil sa kanyang father na hindi na basta-basta napapagaling sa hospital. Yung pala, CMD, malaking tulong po talaga. At pati yung kanyang, di ba, yung asthma ng kanyang mga anak, yung kanyang bukol sa suso, o 'di ba, yung kanyang magulang na may mga hypertension, hindi na kailangan yung mga gamot. Na-restore the natural way. So sa mga listeners natin, kung kayo po ay mga iniinom na gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayong mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Okay, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, para sa mga listeners natin sa 104.9 radyo natin in Calbayog City, hanapin lang HCI-CMD office at ground floor Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City. Malapit sa Silmar Pharmacy, harapan ng Christian Gift Shop. And of course, sa mga nakikinig sa atin sa 98.5 OK FM, Indaet Camarines Norte, heto po ang inyong mga center. Hanapin lang HCI-CMD office at Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Linian Street, Barangay 7, Daet Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden and Tourist Inn. Sa corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Also, yung newly open natin dyan sa area ng Panganiban, San Jose, sa ano ba yan? J-Pang, San Jose, Panganiban. Ay, Jose Panganiban pa lang nakako yan. Jose Panganiban. Care of Ma'am Lolit Hugilon, residence. Hanapin lang yung HCI CMD office dyan sa area na yan. Nagkaroon na tayo ng first event last March 15, okay? Now, sa area sa mga listener natin sa Masbate, DYME in Masbate, ito yung ating center, second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Andyan din si Ma'am Regine Atibagos sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Andyan din po si Ma'am Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Ma'am Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Now, sa mga listeners natin sa area ng Camarines Sur, hanapin lang Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur, CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing, sa LNL Building, Balalaca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel. Also,
Andyan si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. At sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Sorsogon, andyan si Ma'am Christina Baldo sa second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Son Espadilla, Balogo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Millabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Wenelin Fuentes, Poro Cadena de Amor, Kumadkad Casillas Sorsogon, Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply Sentro ng Pilar, Sorsogon. Now, sa First District of Balbay, andyan si Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. At sa second floor, Centerpoint Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Myrtle Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Andiyan din si Mr. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware sa Bakakay, Albay. Now sa second district of Albay, CMD Center, si Mr. Errol Asuncion, Arson Store, Centro Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 3 Itba, Maanito, Albay. At ang aking center, sa second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, at top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Bangkirohan, Legazpi City. Milet Hiroy, Binanuhan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Mr. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi City. Now sa 3rd District of Albay, ito yung ating mga center. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ami Canseco, Care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susie Dizon sa Ultra Pi Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. CMD Office, second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay. At CMD Office, second floor, Kililan Building, San Jose Street, Donao, Ligao City, beside PNB Ligao. CMD Office, Atlantis Building, Porok, Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piudoran, Albay. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Owas, Albay. Lorly Rafael, Travisya, Ginubatan, Albay. Andiyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Okay? Now, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. It's 0939 9040717, 0939 9040717. So maraming salamat sa iyong pakikinig. Sana po ay matugunan ang aking misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. So maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Inyong napakinggan ang programang CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Makinig po tayo muli sa susunod nating pagsasama-sama. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Tapang lang.
Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga mams. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Namipidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may